up mga mags? Welcome back to my YouTube channel. Basta man din, kira mo din na mga struggles gapon financial labi na sa atong crisis karon. Kung sa inyong health, I hope okay ra mo. Comment down below kung kumusta na mo para sa ninyo ito po sa inyong life. Kumustahan po, makabalo po sa inyong mga pangitabo. Alright? Napakaroon doon ay yabot na ang order dito sa Foodpanda. So karon ato i-review ang Gabby's Cafe na nasa Kauswagan. So nag-order ko og Tocilog. Ito kung lami bagay lang Tocilog, no? And napod sila yung milk tea. Mocha Latte para sa maka alive po ka. Mag-duty na ako karoon taon-taon. Kaya mag-on air na may mga alas 3. But manito sa pack, hindi pwede nga walay sulod ng tiyan. Okay, so walay labot ang kutsara sa ilang pag-order. Kaya na ito kung lamig bagid ni. So far, sa Mocha Latte, okay siya. Dili ka siya tamis. Pero mahilig mo tamis food. So, normal siya. Katamtaman gitu. Sa dili mahilig og tamis niya. I think tamisan naman. Mahilig mo ko. So normal na para sa ako. So mahilig man ko og sweet. Paso ang kutsara. Ayun. So muna nakaapan ani ron. Kaya gibutangan ako og extra egg. Duha ka buk egg. May tabo. Kung lamian ba ko sa Tocilog kay kablo ka daga na kay Tocilog ang ako na kaon. So ang Tocilog sa Chowking na sa Jollibee ginahan ko. Ano ko ang Gabby's Cafe Sarba. Tocilog na ganina nag-order pag yung itlog bright move ko. Nag-order pag yung itlog. Extra itlog po yun. Tocilog na ganin na itlog. Tocilog. Right, okay. Gutom na kayo po. Babe? Medyo gahi siya. Mura siya, I don't know. Ang standard mo na ko kay ang Chowking, ang Jollibee, di ba? So kumpara ato, gahi ni siya. Tapos mura siya. Sila ang nag-imo, silang ko galing na tosino nga mura. Feel mong guna ko ang tosino, kailangan ko itong na ay nabitaw fat na part. Pero kung ganahan mo puro unod. Medyo sorry kaya hanakan dili ko ganahan sa timpla. Dili ka siya lugar ka ng sabot nga, dili ko ganahan ka ng opera, pero dili ka siya the best. Para sa ako. I don't know kung mo ba na ilang specialty. Doon ako sa itlog na lingaw. Siya na. Ganun ka na yun. Gabi dito na. Itlog na lang tayo. So yun nga itong buhaton kada every time mag-order ko og Foodpanda. Kung i-try og review para sa inyo. Kung ganahan ko, pwede ninyo i-try. Hindi kayo usay kayo. Ganahan ko niya, di mo ganahan, di ba? Namay nga nagyap. Napag-try nga, di ko ganahan, pero para sa inyo, lami, di kayo para sa inyo. So, itry ka pa ninyo.
So far, kanina akong ganahan. Tama na siya. Mocha na mocha. Ilang itlog nice kay kanang malasado. Sa tosino, wala siya niabot sa kong standard. Siya. Okay na. Okay na. Gahit lagi. Naglisod ko putol. Wala siguro ning lata. Natay trivia about sa tocino. Watch this. Did you know that tocino is one of the most popular processed food native in the Philippines? Tocino, a Spanish word, is cured meat in English. Usually made with pork, but also can use beef, it is very popular in the Pampanga regions. Tocino is reddish in color to make it look more appetizing, and this is achieved by adding saltpeter, which is also used as food preservative. Alternatively, natural red food color can also be used. Pero at least na in fairness, ang ilang packaging, nice siya kay paano siya foil, na box. Ano ni? Ay, mga anta is tin! So, all in all, 220. Apil na unta ang 16 ounce nga Coke. Galing lang. There was a slight problem daw pag-ingon sa driver na kaning giingani daw nila putos ang Coke nga 16 ounce. Dibuto na hinuon, so nagkalat siya dito. Kay siyempre ang pressure ana magliklihok pag yun, di ba? So I think mas kuan kaning mas convenient kung kani ang gamiton nga mismo na lang, no? So dili ni sponsored by Foodpanda in any way. This is my own cafe. Next time, order po taglahi sa ila. Or until next time, mag-review na po taglahin nga pagkaon. Naisip ko lang ning na content. Sa tanggal, go order mo ta me. So ato na nangihimo content, di ba? Why not? So please consider subscribing para sa next upload nato nga Popi Food Review.